Mega shout out sis Genuini and family. Thank you for coming to my LEs. Welcome guys. Mega shout out to Ezekiel, Asher TV. Thank you so much. Thank you for coming to my LEs guys. Mega shout out. Thank you sis Genuini and family sa thumbs up. Nandito yung amo ko sa sala, yung dalawang amo kong lalaki nasa sala. Nandito ako sa labas. Umuulan ngayon dito guys. Mega shout out Ezekiel Asher TV. Ganda ng bulaklak. Mayroong tanim si mama. Ganyan. Maganda nga siya sis, no? Ezekiel TV. Loading. Ezekiel TV. Magkalingaw ko gluto. Sige, walang problema sister. Sige, magluto ka muna kasi magla-lunch na. Kung maghanda muna kayo ng pagkain nyo, mga sister. Sis Benwini, magluto ka muna para sa mga anak mo. Si Shirin Duason, wag ka muna mag-log out sa mo, sa LS mo. Yung ipagpatuloy mo lang muna yun kasi i-ano mo na lang yung yung robot mo. Mega shout out Makmak Esteban. Thank you. Maraming salamat. Thank you sa thumbs up guys. Thank you so much. Ngayon lang. Ano nga lang siya eh. Yung labay lang ba? Parang dalaga na ulan. Konti lang. Hindi malakas. Ezekiel Asher TV, baka mabasa ka ulan po dyan. Hindi, kasi meron ditong may bubong ba? Na ay bubong. Na ay bubong dire kay dito sa sud perting inita. Uy, bagong ligo lang ako, pinagpapawisan na naman ako. Sobrang init talaga. Mega shout out Pinwin and family, BJ lang host. Okay, salamat sister, walang problema. Ganyan talaga magkakaintindihan tayo dyan dahil pares tayo mga busy. Mega shout out Angelica Carreno. Hi. Hello sis, good PM. Good PM sa'yo sa amin dito. Alas 11 ng umaga. Good PM sa iyo, sister. Mega shout out Angelica Carreno. Thank you for coming to my LOS, sister. Maraming salamat sa thumbs up. Thank you so much sa thumbs up, guys. Love you. Ang ganda ng aming bulaklak, diba? White na white. I-ano ko lang siya dito. Iwanan ko lang yan siya dyan guys kasi magluluto rin ako ng maghahanda rin ako ng lunch ko. Maghahanda rin ako ng lunch. Hello rin sa'yo, sis Angelica. Good evening din sa'yo. Thank you sa thumbs up. Mega shout out. Nice vlog. Love you. Thank you for coming to my LEs. Thank you sa thumbs up, sister. Nice. Hello, good morning. Sis, morning diyan. Morning din sa'yo. Nice. Ayan na, lumakas ng ulan. Sarap.
Hans naman may background. Post. Oo nga. Lagi maganda si Nice Nice kasi panay tulog eh. Panay wakwak kasi. Gabi-gabi wakwak. Sige, sige. Good night. Good night sa'yo, Nice Nice vlog. Thank you sa video ha. Thank you sa thumbs up, Nice Nice. Love you. Oh, sis na yun. Oh. Si Angelica Carino. Si ano pala yan. Hi, sister. Ikaw pala yan ha. Salamat, Makmak. Salamat, Makmak. Mumu niya. Okay, salamat. Maraming salamat sa lahat na ng video dyan. I love you sa inyong lahat. Thank you sa suporta, guys. Thank you for coming, Angelica. Angelica, naka-play na rin ako sa iyo. Maraming salamat sa pag-play sa akin, ha. Nakasalang na rin ako sa iyo doon sa isa kong ano. Ha, wak gyud host. Maulagi nagsigara man kag wakwak diha uy. Matuog sa ka. Ibiji muna yang ano mo diyan. Para makasupport. Kay tweet. Salamat. Dagag salamat. Nice ha. Nice. Matuog na ka. Kay unja gabi mangwakwak na pud ka. Mega shout out Waray channel, Catherine. Shout out host, thank you. Mega shout out Physical Asher TV. Hello guys, thank you for coming to my LS. Parang hindi pa ako nakaano sa'yo. Or bang oras ng LS mo? Sika, i-PM mo ako, i-ano mo. Pag nag LS ka, mag-send ka ng link sa akin kasi hindi ako marunong ka mag-ano. Mabuti pag nandun na sa ano ko, sa messenger ko, pindot na lang agad, diretso na pasok. Katulad yung ginagawa sa akin ni Sherin, ni Sister Makmak. Kasi hindi ako pa marunong. Mega shout out Junard Junard Bisire. Mega shout out, thank you for coming to my LS brother. Junard, maraming salamat. Kinsay wakwak host. Si Nice good. Inig gabi iman wakwak si Ja. Inig umaga matog, mauna iyang trabaho. Magpagwapa, nagsigig pagwapa, matog ug kaadlawon. Thank you sa lahat na nandyan, mga loves. Thank you sa suporta. Waray channel, Catherine. Ganda ng bukad host. Oo nga eh. Kasi mahirap naman palagi na lang yung mukha natin ang nakatapat dyan sa camera. Nakakasawa. Ang itim-itim kasi ng mukha ni host. Nice natawa si Nice. Natawa si Nice, kusog ulan host. Bitaw. Lami man diri sa gawas kay hangin.
Junard pa. Junard. Junard Desire. Hello, I love you too. Thank you for visiting my LEs. Kinsa man na si Junard. Ay, nice. Sabi ni Junard. Mangwakwag food si Jani mo. Saan ka ba ngayon, host? Nandito ako. Asa ka bisan, host? Asa ka sa Bisaya ko? Takloban ko, kabalo lang ko magbisaya. Kay akong mama Bisaya, akong papa waray-waray. Junard Desire. Sigbin food ko, host. Naunsa man na. Wakwak og sigbin. Naana, kumpleto na ta. Excuse me. Ezekiel Asher TV. Anong bansa, host? Anong ibig sabihin mo, anong bansa? Saan ako nakatira? Ngayon? Sa Pinas ako? Butuan ko, host. Oh, Junard, Butuan. Ako, San Miguel. Tacloban. Host, dikitan kita now. Sige ba, balikan kita unja. Inig kahuman ining ahong LS. Salamat, brother Junard. Ezekiel Asher TV, asa man kakaroon? Di ako sa Singapore. Nangin nabuhi ko dire, oy. Nangin nabuhi dire sa Singapore, in tawon. Ezekiel Asher TV, yes, host. Pinas Radi Icon. Pinas. Oh, Pinas man ko. Taga Pinas man ako. Di ako karon sa Singapore. Nagtrabaho, balay. Dito sa Pinas, taga Tacloban ako, Leyte. Ngano na agubat di ay diha. Oh, daghang ang gubat diri, oy. Lami ang ilang lugar diri kay nalupigan pa dito sa Tacloban, no, sa city. Diri perting daghanang puno diri. Sa luyon yang sa likod ng bahay ng amo ko, maluwag. Pwede mag-garden. Lahat ng nakatira dito pwede mag-garden doon sa likod. Marami kaming mga Pinay dito. Nag-garden din sila yung mga ibang kasamahan ko dito, mga kapitbahay. Ezekiel Asher TV, immunize ni Singapore, sabi ko. Ngano na agubat din. Na ay daghang gubat dire, sister. Sister Ezekiel, na ay daghang gubat dire. Murag na sa Pinas rangko, di ba? Maulagi na di ko ma-stress dito.
kay ang aho huna-huna dito ara ko dito sa umanamot. Mega shout out Junior. Ano ito? Paano Brother Junior, paano banggitin yung ano mo yung Junior Desire? Bunalan na ko ang kampana ho. Bantay diha. Bisan ko matang na. Oh, Jonar, kinsa man ni si Jonas. Bunalan na ko ang kampana ho. Bantay diha. Kabalo man ka na ay kampana dire. Tungsod na katingali katong ahong first time na LS no. Na nagtunog ang kampana. Asa naman to si Binwini? Nagdungag si Jang paniod to. Nagbiji-biji lang na diha. Sige, magchika-chika lang sa tadere. Mga gwapa o gwapo. Mauba, Ezekiel Asher TV, Juna Bisay, Opo Bisay. Nagdungag sa si Sister Binwini and family parang sa paniud to. Junar, mega shout out Junar. Kagasin ako sila host nice. Kagasin ako sila host nice. Oh, unjang gabi ipa si nice Martil is. Maraming salamat sa pagpunta sa LS ko, Brother Junard. Thank you sa thumbs up, Brother Junard. Maraming salamat sa thumbs up sa inyong lahat. Nag-uwan diri pero perting inita ang singaw ng mainit. Ipakita ko ninyo ang pisto dito sa ano. Tingnan, tanawaran na Mauni diri ang mga balay. Mega shout out GCYT. Thank you for coming to my LA. Mauna diha ang playground. Ini gabi kadtong wa pa mag-lockdown. Diha mi dira ni waray-waray channel. Magtambay mi diha sa atubangan. Magsiso kay na ay siso, na ay slide. Tapos magduwa mi diha kami duha gabi. Mega shout out Jonar host basin ug may baha diha kusog man ulan sa ato lang na ay baha dere baha dere kay ang ilang kalidili kay lagpas sa tao di mabaha. Way baha ang ulan, tanawaran ng ulan, gamatoy. Wa mapuno ang akong sublanan og tubig aron pandilig unja og makpuhon. Gamay lang tubig.
Mega shout out Angelica. Balay sa akong agalon. Mauni. Mega shout out Faith and Hope Vlogs. Kamsakdan po. Thank you so much, sister. Maraming salamat. Thank you sa suporta niyo. Mega shout out number 1. Hello everyone po. Good day every day. Number 1. Mega shout out to you. Thank you for coming to my office. Thank you sa kamsa. Number 1. Dato di imo amo madam. Insakto ra. Simple lang sila. Simple lang silang na ano. Simple lang ba sila? Kung sa atoa. Angelica, ninja ko sis. Angelica host. Oh, kabalon na ko giingnan ko ni Makmak na ikaw ni. Thank you sa suporta sister. Pag ikaw mag-ilis, mag-send ka sa akin ng links para mabisita kita. Kasi magtulong-tulungan lang tayo, diba? Maraming salamat. Number 1, Angelica Carino, shout out to you. Sabi ni number 1. Mega shout out GC YT number 1. Kagwapa sa sasakyanan, no? Mega shout out Easy Girl TV, Jonah Rizal. Hi Ben. Hello everyone. Ben Bini and family, Jonah Rizal, maayo na aka. Sis Benwini, taga-asa ka dito sa ato. Magkapilala di ay munduhan ni Jonar? Mega shout out Wari-Wari channel. DJ lang ho, sampay ako. Umuulan, nagsasampay ka dyan. Mababasa yan, Wari-Wari channel. Number 1 shout out, sabi ni Vin, Winnie and family. Wari-Wari channel, shout out to all. Sabi ni Wari-Wari channel, shout out to all. Sabi ni sister, Wari-Wari channel. Patak. Gamay, dili makapuno sa akong sa drum. Number 1, tamang bakas po. Hala, sige, magdikitan na kayo dyan, mga babes. Miga shout out, number 1, tamang bakas lang po. Sabi ni number 1. Wari-Wari channel. Haha. Punong na ulan host. Pauwi na atay gamay. Mega shout out Wari-Wari channel. Unsay imong sudan diha karong paniudto. Linis kurong kuhos sa taas. Kulinis. O sige. Amping diha.
Amping amiga. Mega shout out to all. Number 1. Isayaw na ko sa bahay mo. Number 1. Nisayaw na ko sa bahay mo. Ingon ni Junar. Ha ha ha. Angelica number 1. Oo naman po. Makmak. Vigilant. Biju. Wari-wari channel Catherine Utan Kalabasa host. Kalinaw mata. Yan, good for you. Mega shoutout wari-wari channel. Maganda yan para sa'yo. Hi. Hello, Ezekiel Asher TV. Number 1, Juna Rizardos. Balikan ka now. Nagkaumpa ko, pamahaw. Uy, lit naman ka ng imong pamahaw. Number 1. Sige, enjoy sa imong pamahaw, brother. Bayaan tasak kamo diha, ha? Mag-iwan lang ng bakas. Mag-iwan lang ng bakas at tamsak. Mga guys, I love you guys. Maraming salamat sa suporta. Mag-iwan lang ng tamang bakas. Mga amiga-amigo, maupay nga udto. Mega shout out, Sister Telma and King Vlog. Thank you for coming to my LEs. Mwah. Thank you sa tamsak, Sister Telma and King Vlog. Thank you sa tamsak, sister. I love you guys. Maraming salamat. God bless you all. Mega shout out. Kain muna kayo mga guys. Mga gwapa. Paniud to sa mong tanan diha. Number 1, enjoy your breakfast. Bisay boss, nabalikan na kita sa imong mga kalapati. Number 1, Angelica Carino. Sige madam, going na ako. Sige madam, going na siya, going.
Papunta na siya. Number one, Toma and King Vlog. Mega shout out. Mega shout out. Dan na ako sa'yo number one. Hintayin ko bakas mo sa amin. Sabi ni Angelica Carrillo. Sis, yung imong religion. Tama ang King Vlog, sis. Kinsa ako imong gipangitanan, sis Telma, ang King Vlog. Tama ang King Vlog, phone din gamit ko. Ano religion mo, host? Oh, Seventh-day Adventist, Sister Telma and King Vlog. Seventh-day Adventist ang religion ko. CP lang ang gamit ko, kaya mabagal yung watt hour ko. Wawalis ako, guys. Walis tayo, walis. Sasakay tayo, ulipan tayo. Ala, kada ko sa balay. Dako bitaw. Maibig.
buutan pud imong amo hos. Buutan. Bisan ano ka buutan, alam mo na. Pero mas buutan talaga yung amo ko. Silang dalawa nandun, o tingnan nyo. Yan ang simula ng ano. Ayun sila. Thelma and King Vlog, Dugang Kalampag, Dinha, iwan lang ng tamang bakas. Ingon ni Sister Thelma and King Vlog, Dudong, mag-iwan lang ng tamang bakas. Init-init talaga, sobra. Dodong and mega shout out Dodong and Dodong. Hello, how are you? Thank you for coming to my LS Dodong. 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 Dodong ko kopya. Kopya na lang. Dodong kopya. Na, waray na hangin. Mega shout out Dodong. Thelma and King Vlog. Anong OTW po? Dodong. Dodong and Dodong, Thelma and King Vlogs playing pictures like po. Thelma and King Vlogs. Dodong kopya. Hello, sabi ni Dodong kopya. Sabi ni Sister Thelma and King Vlogs.
Kamaari nga, safe ng mga ano. Telma ang King Blood, kinalam, ano yan? Kinalampag mo, dongdong ang dudang, sabi ni Telma ang King Vlog. PG, hi, sabi ni GZ Whitey. Uy, wala naman hangin. Bakit hindi ko nakita saging? Baka na basura, Dudong. Mega shoutout sa'yo, Dudong. Hindi mo. Mega shoutout, Dudong. Hindi nakita yung saging mo. Baka na basura. Sabi ni Sister Telma and King Vlog. Pakiulit lang po, Dodong, Dodong, Dodong. Nasaan ka, Dodong, Dodong? Dodong, nasaan ka? Pakiulit po. Mega shoutout, Dodong. Nandiyan ka pa ba? Nag-ano ka, host? Exercise? Oo. Nagwalis ako kasi maalikabok. Umulan, tapos pagkatapos umulan, kunti lang naman ang ulan. Kung tingnan mo, mainit na naman. Wala pang hangin. Nagwalis ako diri. Kay damo alikabok. Sis Binwini, nahuman na ka magluto. Unsay imo giluto sudan? Nag-ano ka, host? Nagwalis ko. Kahuman lang na ako magwalis. Mika shoutout Ezekiel Asher TV. Hello. Welcome to my LA's. Na, perting pas mainit talaga. Sobra. Mamayang hapon na naman tumulan. Hehe. Sige, walis ka muna. Wala pa ko kahuman mag-bidger ako. O sige, sis Benwini, thank you po. Maraming salamat sa pag-bidger. Human ako magwalis. Unsay orasan na? 11:30. Pawisin ako ngayon, ewan ko. Bakit? Kaliligo ko lang. Tapos pagdating paggabi, pawis rin ako paggabi. Ba yan? Sige, walis ka muna, host. Wala pa ko mahuman. Bidger ako. Okay, Sister Benwini. Salamat, Sister, sa pag-bidger. Wait, tingnan ko po, sabi ni Dongdong. Dongdong. Sabi ni Dudong. Dodong and Dudang. Oh, Dudong ang Dudang. Ang Dudong sa amin, ang Dudong sa amin is laki. Ang Dudang sa amin is labaji. Wait, tingnan ko po. Sa Telma and King Vlogs, meron naman po. Meron daw. Dudong.
Sister Telma, ang King Vlog, meron daw sabi ni Dudong Dudang, chinik niya. VG lang si Van. Sis Ezekiel Asher TV. Thank you, sister. Thank you sa pagbibigay dyan. Thank you po, thank you. Yes, Makmak. Hello. Thank you sa pagbibigay, Makmak. Bayan, aso, baka makapiright ako. Baka makapiright ako, guys. Yung aso, talo ng taho. I-mute ko muna. Wala na, hindi na tumahon. Dagko naman. Sabi ni Jonar Visayr, dagko naman mga ero dyan, host. Sa kapitbahay yun. Malaki yung aso nila. Sino susunod sa'yo, host? Si Sister Dinwini. Mag-ilis ka mamayang gabi pagkatapos ni pagkatapos ko si Sister Dinwini. Ipiin mo lang ako, ha, sister, ha? Pag nag-ilis ka, ha? Parang bisita rin ako sa'yo. Dagko naman ero dyan, Miss Angelica. Sino susunod sa'yo, host? Si Sister Benwini Angelica. Okay, Salazar, host. Anong apelyido mo? Anong totoo mong pangalan? Salazar Angelica. Okay, Salazar, host. Alam ko karamihan sa atin dito. Dito. Ezekiel Asher TV. Heart, love. Angelica Carino. Sunod ako kay Brother Junard. Oh. Anong oras si Brother Junard? Hindi pa ako nakapasok yan sa kanya. Anong oras? Kasi ang sunod din si Sister Binrini, si Faith yata yun. Si Faith o si Sister Telma. O si Brother Junard, siya ba yung kasunod ni panggabi siya, di ba? Kasunod ni Nice. 8 to 10 daw siya. Hi, Angie. Hi, Angie. Hi, Angie, sabi ni Junard. 10 to 11 ako. Oh, okay. Pwede. Mamayang gabi, puntahan kita. Maganda yan. Magsuportahan tayo. Mga kadrupa. Ang sarap maligo, guys, kasi mainit. Sobrang init talaga. Yung buhok ko, hindi ko to pinakulayan. Ang buhok ko maraming kulay. May itim, may puti, may brown, may gold.
Tingnan nyo guys. Unique yung kulay ng buhok ko guys. Original yan guys. Ayaw ko ayaw ko na magpa-straight ng ano. Original ano yan guys. Color. Mix color. Gusto ko yung white. Gusto ko yung white. Gusto ko yung white hair. Sampu to 11 ako. Okay. Walang problema, Sister Angelica. Dikit na tayo mga idok. Balik ko na yun ang balikan kita mamaya, Brother Jonar. Host, lakasan mo sounds mo. Yung amo ko natutulog. Ayan, dyan. Dyan siya natutulog dito. Dito natutulog yung amo ko. Dito sa likod nito. Dikit na ko. Junar design, Junar. Ayaw na lang host, basin ko. Ayaw na lang host, tingali. Pamusilon hinuon. Dere. Ayaw pa. Ayaw na lang host. Basig po. Pamusilong hinuon dere. Lagi. Kung sa'y imusudan kanina. Kung sa'y imong gikapon. Junar. Dikit na po mga idol. Balik ko na. Junar, mamayang gabi kasunod ka ni Nice. Kasunod ka ni Nice mamaya. Pag mag-LS ka, isend mo sa akin sa messenger yung link ka. O di kaya, ang taga-send sa akin si Sherwin Duwason. Si Sister Sherwin Duwason. Opo, 8 pa ako. Okay, good. Isend mo sa akin yung link mo para hindi ko nahanap-hanapin. Hi, JC. Maupay na udto sa waray-waray. Junan, PM niyo po ako, FB ko, Junan. Sige. Yung ano ko naman kundisa. Shout out GC YT.
Junior. Buhi pa. Buhi pa. Ingon ni Sister Telma ang King Vlog. Paniud to sa mo. Paniud to sa mo, Sister Telma. Jonard. Gigi YT. She's been winning. Angelica. Ang ganda ng pangalan ni Angelica. Ezekiel. Junard. Makmak. Dongdong. Ay, nandyan pa ba si Dongdong? Dong. Nakakapadiha, Dong. Ako, host, walay kaunay. Ni host. Late naman kahing kaon, Junard. Mauna imong paniud to di ana sa alas 3 alas 4. Ay, sige.
dumating na ang sulat. Nangauna mo? Sis Buen? Sis Buen, Ririan family. Naniod to na kamo. Pasaroa. Paniod to na ta, paniod to. Paniod to na ta, paniod to. Unsay imong sudan, Sister Ezekiel Asher TV. Unahirasan. Sure. Mega shoutout sa lahat na nandyan. Sa lahat na nandyan. Mega shoutout. Hello, Ezekiel. Sis Gwen, enjoy your lunch. Sis Gwen, Willie and family, enjoy your lunch. GZYT, dito lang sisi. Salamat sa pag-BG, GZYT. Ezekiel, hi, mega shoutout. Yan. Oh, mega shoutout BF Mix Vlog. Hello, ngayon lang kita nakita. Hello, mega shoutout BP Mix Vlog. Pagpasensyahan mo na hindi pa sanay sa pagsasalita. Mega shoutout sa iyo, Dan Tamsak Host. Maraming salamat sa tamsak. Thank you. Bayan, sasakyan na ingay. PDP Mix Vlogs. Dan Tamsak Host. Thank you. Maraming salamat. Maraming salamat sa iyo. Kumain na si sir. Sir, makan! Makati. Makati ang pisngi ka. Masarap uminom ng sabaw ng niyog. Na-miss ko na yung silot, guys. As in, sarap
Uminom ng sariwang sabaw ng silot niyog ba? Silot ng niyog. Mega shout out Nili Angel Channel. Hello, my friend. Welcome to my live stream. Thank you for coming to my live stream, my dear friend. Hello. Hello friend, mabuti nakapag-live ka na. Ako, nag-try din ako. Nahiya ako sis. Ganun talaga sis, pag mga hindi sanay, nakakahiya talaga. Pakapal mukha na lang nga eh. Hindi pa nga ako gaanong masyadong hindi tayo katulad sa iba, mga sanay na sila. Okay lang yan sis, kaya mo yan sis, kaya mo yan. Pag mga baguhan talaga, ganyan, nahihiya magsalita sister. Welcome to my live stream, Nelia Angel Channel. Thank you sa tamsak ha, sister. Video lang. Salamat sa pag-video, mga kaibigan. Welcome to my live stream. May bago tayo dyan guys. Nandyan si Nili Angel Channel. Bago siya. Kapapasok lang niya. Welcome natin siya dito sa natin, sa live stream natin. I-welcome natin siya. Dikitan nyo siya. Maraming salamat Sister Nicel Angel Channel sa tamsak mo, tamsak na dan host. Thank you so much sister. Thank you so much. Thank you so much sa sa pag bisita mo sa live stream ko. Nandyan yung mga kaibigan ko sister, mga legit lang sila dyan, nanananghalian lang sila kumakain. Kasi 12 nag-video lang sila, video lang sila dyan, mga legit yan sila kay yan o si GCYT, mga legit yan. Dikitan mo na sis. Kain po tayong mga sisi. Maraming salamat Sister GCYT. Enjoy sa lunch mo. Medyo busog pa ako kasi yung inalmusal ko kanina. Medyo mabigat sa tiyan yung 2 itlog na nilaga at saka tinapay na may itlog. Yung 2 tinapay yan kinain ko kaya busog pa ako. GCYT Ezekiel Day na mag-LS. Hindi ka Ezekiel, mag-LS yan siya. Anong oras? Nandun sila sa kusina kaya hello, i-volume natin kunti. Maraming salamat. Maraming salamat sa suporta guys. I love you guys. Thank you so much for coming to my live stream.
Yelong ibon yan. Physical day, di na. Di ka mag-LS. Ezekiel, tinatanong ka ni GC Whitey. Ezekiel Asher TV. Kumakain yun guys, papakain yun sa sa anak niya. Papakain yun, busy yun si sister GC Whitey. Ang papakain yun si Ezekiel sa baby niya. Mega shout out everyone. Waray-waray channel, maupay na udto. Anong enjoy sa imong lunch, inday kaon na. Wa pa ko hingkaon, kay nabusog pa ko sa tinapay. Na mainit na, sister, waray-waray. Dito pa, thank you sa suporta mo, waray-waray channel. Mag-ilis ka na rin para masuportahan ka namin. Kain po tayo mga sisi. Enjoy your lunch. GC Whitey. Anong imong sudan? Kaliligo ko lang. Pero ang init. Maraming salamat. Heng? Are you okay? Heng, heng. Kumain ka na? Heng, heng. Oras na para kumain. Ang laki ng mata ko. Hello. Good morning, baby. Good morning, baby. Thank you for watching. Hello, baby. Good morning. Thank you for watching. Nandito si malaking mata. Say hi to you. I say hi to you. Hello. Mega shout out Nalang Angel Channel. Welcome to my Alings. Thank you sa tamsak sisi. Maraming salamat sa tamsak. Kumakain na sila. Enjoy kayo sa pagkain niyo, mga amo. Ang sarap maligo sa batis. Jesus love the little. Kinsa kabalo diha magbisaya. Mga Bisaya dagway diha. Kalami sa dagmay. Utan dagmay. Utan dagmay, utan gabi hinatukan kalami uli na ay bulad. Naay daghang tamsi diri da. Dito. Ayun yung tams. Maraming ibon. Bumubisita kay Hengheng.
Nakikinig si Hing Hing. Hi! Hello! Hi! Para lumapit, tatawagin ko yung hangin. Para may hangin. Kasi sabi ng lola ko dati, pag nagpapalid hiya, pag nagpapalid. I'm calling. Wind coming. Ayan na. Parating na. See, na-feel ko na nandito na sa likod ko. Ganyan ka uminom? Maraming salamat sa tamsak. Lovely, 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 lovely people. Hi, Makmak. Kumain ka na ng lunch? Anong ulam mo, sister? No! Tweet, tweet! Hello! Come here! Tweet! Lilo, Lilo! Tweet, tweet, Lilo! Drink water! Mega shoutout. Hello, Sister Thelma and King Vlog. Kumain ka na, sister?
Init. Gainit ko ugpan. Oh, maui mo paniud to, sister? Waray-waray channel, hi. Sabi ni Sister Thelma and King Vlog. Dikit-dikit, hindi mo pa yata Sister Thelma dikit si Waray-waray channel. Kaibigan ko yan siya, kapitbahay ko yan siya dito. Paniud to nako. Enjoy sa imong lan, Sister Thelma. Kana si Waray-waray channel. Kana si Waray-waray channel, aho na amiga. Kapitbahay ko dire. Kapitbahay pod mi sa Leyte. Kapitbahay sa Singapore, kapitbahay sa Leyte. Oh, lami na, sister. Nag-init ka ng mga untahos. Daghang salamat, Sister Thelma and King Vlog. Daghang salamat. Unja mukaon ko unja inig. Anong pag gutom ba? Di pa man ko gutom kay daghan ako gikaon. Ate unsay oras is nimo? Oh, Sister Thelma, unsay oras imo? Pagkatapos ni Vinwini, si Ate Thelma mo ang susunod. Ha? Thelma. Abi na ako si Oh, kasi late na nagsugod. 10:45, 10:40, 10. Kinsa sunod na ho. Si Sister Benwini alas 2, di ba? Kahuman ni Sister Benwini, si Sister Thelma. Si Sis Benwini tang alas 2 man. Alas 2. Oh, alas 2 lagi. Kahuman ni Sis Ben, human ni mo si Thelma. Oh. Kay nagsugod ko alas 10 alas 10:55 naman to. 55. Paano pa lang. Oh, ikaw sunod na ho. Okay. Alas 2. 2 hours. Sige pa, pwede naman ka pag duha na ka oras, human na, pag duha na ka oras, kapin, mag-start ka na. Ipapasok ko ito sa'yo. Hapit na ka 2 hours host. O sige.
hapit na aho ra ni ano kay pwede na kamo pag 2 hours ka pina pwede na mo moadto dito kay Sister Telma. Tapos mosunod ko ninyo kay naama ko'y usa ka cellphone mauaho isulod dito kay Sister Telma.